Hi guys! Welcome to our daily stock market wrap. Ngayong October 21, 2020, ang PSEi ay nag-close 6,278.59. It's actually up by 165.88 points or up by 2.71%. Value turnover around 10.52 billion, which is mas mataas sa year-to-date average of around 6.5. At ngayong araw ay sa wakas ay nagkaroon ng net foreign buying of around 343 million pesos. So at least ngayon merong konti. So hopefully masustain niya yan within the next few weeks. So finally ay nag-breakout na siya sa consolidation area natin. So it could possibly retest the previous resistance of around 6.5. And of course, ang support na tinitignan ko, the previous resistance now becomes the support of around 6,100. So I think that's it. So possible catalysts is syempre yung third quarter earnings and US election. And comparing it to US indices, kung makikita nyo naman, kailangan mag-catch up talaga ni PSEi kasi ang Nasdaq, Dow Jones is, 'di ba? After ng global dump, tingnan mo naman is nag-create siya ng uptrend channel. Samantalang si PSEi, sobrang hirap siya na mag-create ng ganong channel. So, hopefully this time ay mag-continuous naman siyang mag-create ng upward channel and to create a new all-time high. So, tingnan din natin tong si S&P. Actually, same with S&P 500. Kita mo naman ay nag-create lang siya ng new all-time high despite the pandemic. And of course, my favorite, Nasdaq, yun. After ng global dump, tuloy-tuloy lang yung kanyang pag-akyat and possibly retest the previous all-time high. So, let's see. Si PSEi is, I think, need to catch up with the global market. So, I think hopefully this is the start of it. Kasi pumapasok na ulit yung mga foreign investors. Kaso maliit pa lang yan. Kailangan masustain niya within the next few weeks. So, I think that's it for the PSEi. Now, let's go to the most actively traded stocks. So, ang gawin lang natin today is 8 stocks lang. Bakit 8? Yeah, lucky kasi ang 8. So, 8 stocks pwedeng a combination of up and down. Depende kung ano yung mas marami. So, since ngayon, dalawa lang yung down, 6 na up, and etong dalawang down. So, let's start with PXP Energy. So, ano bang nangyari dito? So, because of, yun nga, mag-explore na sila sa West Philippine Sea. But for me, yeah, masyado siyang risky eh. So, ito yung tinitignan ko na resistance, the 14 area. At ang tinitignan kong support is around this 5 pesos area. Kasi nag-create siya ng gap, dalawang gaps. So, yeah, most of the gaps are actually got filled. At kung titignan mo na din naman yung kanyang RSI, yeah, umaakyat siya. But then again, nasa overbought territory na siya, which is, actually ang overbought ko is 80% up and oversold 20% and below. Tsaka kung makikita mo, it's actually going up. Pero yung volume niya is lumiliit. So, yeah, I think
within the next few days, baka i-retest niya tong support area natin and fill the gap. So, for me, at the moment, since wala namang short sa Philippines, is a no trade zone. No trade zone. Yeah, it's very risky kasing pasukin. So, now let's move on to the next stock, BPI. BPI, actually, lagi ko namang nami-mention to. Actually, I don't like banks. Personally, kasi in the future, actually even now, nag-start na ang mga tao na ang mismong bank. So, yun. Kaya ayoko sa banks. Anyway, ang BPI is malapit na niyang i-retest itong kanyang resistance area of around 78. 78.5. So, let's see kung mag-breakout siya dyan. However, yeah, medyo ano na din siya overbought na din siya. So, I think this will serve as a resistance. And of course, ang support na tinitignan ko at this area, around the 67 area. Ang laki kasi ng net foreign buying pala siya. Ang laki. So, let's see how it goes for BPI within the next few days. But sa ngayon, mas malaki kasi yung possible risk sa possible reward. So, for me, it's a no trade zone. Kasi kahit naman, diba, kahit i-measure ko yan, ang liit na eh. Ang liit na ng ang liit na ng chances na magkaroon ako ng magandang good returns dito. So, anyway, antayin na lang natin siyang mag-pullback and enter kapag attractive na yung prices and of course, attractive yung returns na pwede nating makuha. Pwede kong makuha. So, next is AGI. Yeah, itong AGI, I think na-share ko naman yung spreadsheet sa inyo. It's actually one of the undervalued stocks and maliban dyan is siyang nag-operate ng McDonald's dito sa Philippines under AGI. Or ano na ba yung wait, hinahanap ko yung ano eh. Where is McDonald's? So, kung titignan nyo man si McDonald's is despite the pandemic ay kita mo naman all-time high pa rin siya. Diba? So, I think it's time for AGI to catch up. So, actually, ang ginamit ko sa spreadsheet dito is actually the weekly time frame dito sa dito sa shinare ko na about TA, risk-reward ratio, possible gain, possible loss, take profit, and stop loss. So, on a daily chart, actually medyo malapit na din siyang mag-overbought. Actually, meron siyang gap. Meron siyang eto, actually, finally, na-fill na yung gap na to, but then, nag-create siya ng bagong gap dito. So, tingin ko, ay, posible niyang i-fill muna yung gap bago siya create ng new or i-retest yung previous resistance. Wait, ano ko lang siya. So, ang tinitingnan kong resistance, the strong resistance around this area. So, around 10 pesos. Support naman at this area. Strong support at this area. Around the 7.29. So, check nga natin. Kasi ano pala to? Week lang ginamit ko pala dun sa spreadsheet eh. Anyway,
So, might probably hindi siya same as this in the spreadsheet. Pero kung makikita nyo, actually halos ganun din lang naman eh. Ang target ko lang kasi talaga is this 16 area. Kasi it really need to catch up eh. Diba? Maganda naman yung mga mga subsidiaries niya eh. So, yun. So, pwede ka actually magkaroon ng TP1 dito sa 10 pesos area and of course, another TP at 16 pesos. So, kung ganyan, weekly to for me, it's still an attractive trade. Let's see kung pasok pa rin siya sa trading ko of at least a 2 risk-reward ratio. So, pasok pa naman siya. So, posible akong kumita ng 29.69% kapag na-hit yung TP area ko na 10 pesos. At posible naman akong malugi ng 10.56% kapag na-stop out ako around 7.20 pesos. And kung yung next TP ko at 16 pesos, so, yeah. Kung kaya kong magantay ng hanggang sa may hit niya yan, I think may hit naman niya yan eh. Pwede akong kumita ng almost or more than 100%. At posible naman akong malugi ng 9.40%. So, at that rate, it's very attractive. Kasi ang risk-reward ratio is 10.76. So, yun. So, AGI, something to watch in my list. So, AGI, yeah, ito yung holdings, Yan. 1650 pa nga yung ko, eh. So, anyway, let's move to the next stock. So, Security Bank. So, I think yesterday, Security Bank is also on our list. Pero sa ngayon, nawala na siya. Kasi nga, ano na siya eh. Umakyat siya today. Let's see. Ayun, no? Ayun, no? O, diba? Nagkaroon siya ng gap up sa daily. So, this is actually the gap. Actually, ang target ko dito is at this area, around 113. And of course, the support at this area, around 91 pesos. Actually, resistance din niya yan. Resistance din niya pala to. Kasi nag-ano siya dito, nag-pull back siya. And then, saka siya nag-bounce. Pero makikita mo, it's actually nearing the overbought territory. At dito sa spreadsheet natin, hindi na siya ganon ka-rewarding kasi the risk-reward ratio is 0.91. So, check natin dito. Kasi kapag pumasok ka pa, iniiwasan ko kasi ma-FOMO. And yung banks or the financial or the banking industry, ayoko siya talagang pasukan. Kasi nga, lagi yung sinasabi na ang mga tao na ang magiging future bank. I mean, it's already starting. So, yun, hindi siya ganon ka-attractive. Anyway, that's the support and resistance I'm currently looking at. 113 resistance and support of around 91 pesos. So, next is, after SECB is Robinson's Land. So kung nakita nyo yung shinare ko nung 20, Robinson's Land is actually, yun yung pinaka-attractive nung October 21. Kaso ngayon, October 20. Kaso ngayon, 21, nag-ano na kasi siya eh.
umakyat na siya. But then again, pasok pa rin naman siya sa risk-reward ratio ko. So, let's see yung RLC. So, RLC, ayun, no. Nagkaroon ba siya ng gap? Let's see. This is the high of 1470. Nagkaroon siya ng 4 cents na gap. So, meron siyang konting gap dito. Gap up. At kung titignan natin, yun, malaki pa yung possible upside, oh. So, tingin ko, posible niya talagang i-retest itong resistance na around 20 pesos. And of course, ang support na tinitignan ko at this area. Ang tagal niya dito. Actually, even here. At around the 13 pesos or close to 14. So, tingnan natin kung attractive pa rin siya kung pumasok ako at this price. Yeah, I think it's still attractive. Pwede pa rin akong kumita ng 31.24% kapag na-hit yung TP area ko around 20 pesos. At posible naman akong malugi ng 9.36% kapag na-stop out ako around 13 pesos. So, now let's move on to the next stock. Ilan na ba yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, 8. RLC, let's go to AC. AC. So, si AC naman, yun, nag-ano na din siya. Check natin. Okay pa naman yung kanyang RSI. So, may possible upside pa siya. At posibleng i-retest itong area na to around 811 and ang support na tinitignan ko at this area around the 685. So, let's see kung papasok ako dito, kung attractive pa siya or hindi na. So, that's actually a risk-reward ratio of 1.67. So, it's a no-trade zone for me. Hindi siya ganun ka-attractive. Anyway, next is, after Ayala Corp is MegaWorld. Uy, 310 na si MegaWorld. Actually, meron ako nito. MegaWorld. Pero, I think around 3 pesos ko siya nabili. Yeah, I almost forgot. Medyo matagal ko na siya kasing nabili. Nung nakita ko yung share buyback program nila. Anyway, pwede nyo actually siyang makita sa PSEi. Actually, madaming companies ang nagba-buyback eh. Kasama dyan si MPI, si AGI, ano pa ba? Yun lang ang naalala ko eh. So, dito. Makikita natin siya sa, sana ba? MegaWorld. Mukhang wala siya ngayon. Araw. But then again, meron siyang share buyback program. So, ang tinitignan kong support kay MegaWorld around this 291 area. And of course, the resistance at this area, 3.46. So, may possible upside pa naman siya. And it's a net foreign buying. So, check ko kung attractive pa siya kung pumasok ako ngayon. Actually, pwede siyang check natin. It's also tingnan natin. Nag-breakout siya eh. Parang sumilip siya ng konti. So, this is, ano siya, in fairness, it's a possible So, possible breakout, and let's look at the possible targets. So, yan. Check ko lang. Ayun.
possibly i-fill niya nga yung gap, oh. Possibly i-fill niya yung gap dito. At around, kung confirm yan, confirmed triangle yan, or symmetrical triangle. What's this? Ang possible niyang targets is around 3.62 area. Check ko lang. So, yun. Let's see how Mega World goes. Let's check kung ano. Kung papasok ako at this level, check ko lang kung attractive pa siya sa akin or kung hindi na. Kasi kung hindi na, it's trade zone. So sa ngayon, it's actually a 1.8 risk reward ratio. So hindi na siya ganon ka-attractive. But then again, it depends on your sa TP ko, kung it's a confirmed triangle to, this is actually my possible target. So that's a risk reward ratio of 2.6. So, posible na akong kumita dyan ng 16% kapag na-hit yung TP area ko. So, actually, meron naman ako nito eh. So, antayin ko na lang siya sa aking TP area. Anyway, next is, let's move to the next stock. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, last na tong si Ayala Land. And mag-move na tayo sa most active down stocks. So, Ayala Land, check natin to It's actually a breakout, So, check natin yung possible targets. Copy and then paste. So, this is, yun, sakto nag-breakout siya sa apex. So, possible target is, wow, that's actually 51 area. So, yeah, all-time, almost close to all-time high. So, yeah, let's see. Mag-aantay ka lang dito, tingin ko. Anyway, greatly hit kasi ang property. Check natin yung yung ating risk reward ratio. Syempre, of course, very attractive siya in my opinion. Kapag pumasok ako sa area na to, at this, wait lang. So, yan. And ang TP area ko, this area. At yung aking stop loss at this area. So, that's actually a risk-reward ratio of 3.37. Posible akong kumita ng 59.59% at posible naman akong malugi ng 17.70% kapag na-hit yung TP area ko na 51 pesos at saka 26 pesos na cut loss area. Actually, it's a very attractive trade. So, tingin ko naman marireach niya yung target. Next is, I think I need to update this. Saka ko na lang siya i-share sa group. So, tapos na yung apps. So, punta na tayo sa most actively traded na losers.
Si MPI at saka si LTG. MPI. So, si MPI, check nga natin. On a daily, meron pala siyang gap dito. Oh. Meron siyang gap dito. And, ano na din kasi siya. Medyo nahihirapan siyang ngayon. Mag-create niyang new all-time ng resistance area. I mean, nasa resistance na pala siya. So, for MPI, it's actually one of the, merong buyback din to si MPI. One of the stocks na highly regulated ng government kasi nandyan yung tubig, kuryente, ano ba ba? Toll roads. But then again, on the valuation side, if I'm not mistaken, around 5, nakalimutan ko but tinitignan ko at least 5.20 or I think at least 6 or even close to 7 ata yun. Wait, we can actually compute it. Sana ba? Ito, madali lang naman yan. Where is MPI? Ay, wait. I-unhide lang natin. MPI is divided by, napunta ako sa banks. Dapat sa conglomerates. So, possible targets for MPI divided by Metro Pacific. So, that's actually 7 pesos, diba? So, it's very undervalued stocks. But then again, kapag ginamit yung price to book value, tingin ko around 6 Wait, Control Z. So, yan yung based on market cap valuation. Kapag price to book value naman, divided by ito, times ito. So, So, ayun, close to 7 pesos talaga yung niya, yung targets niya. So, yan. So, I think I also need to update it. Ano ba yung target ko dito? Wait. So, MPI target ko 5.22. So, at this area. So, ito yan pala yung target ko. Anyway, and ang ginamit ko kasi dyan is the weekly and the support I'm currently looking at is actually is dito to fill this gap. So check ko siya kung ano pa siya, kung at this level attractive pa siyang pasukin. But siguro for MPI, antayin ko na lang na ma-fill yung gap bago ako pumasok kung kaya pa niyang i-fill. But then again, kapag pumasok ako at this level, 3.1, very attractive pa rin naman siya. And yung nakikita kong fair value naman is around 7 pesos. So, I think pwede pa akong pumasok. Anyway, let's see. Sa ngayon kasi more on focus ko sa cryptocurrencies and commodities. And, of course, Nasdaq. So, yun. LTG ang next. This is actually the last stocks na titingnan natin. It's actually attractive pala sa MPI. Wow. LTG, conglomerate din. So, let's see. It's also actually undervalued din siya versus other conglomerates or other holding firms.
So, check natin if valuation-wise, check natin. Pwede natin, kaya madali lang kasi kapag naka-spreadsheet, ano. Times, eto. So, that's LTG 6.6. And, wait lang. Natin. Unhide natin. Divided by LTG. So, 19. Eto, tama ba yung pag-compute ko na ito? Ay, CMP. Divided by LTG times. So, yeah. Around 19 pesos. So, yun talaga yung kanyang fair value. Anyway, check natin siya sa, yun. Sakto lang din. So, ito yung fair value na nakikita ko for LTG. Or close to that kasi 19 yung na-compute natin eh. Anyway, ang tinitignan kong support, of course, this area. So, let's see kung attractive pa siya at this level. Anyway, check nga natin yung ano. Anyway, ano na siya oh. Possibly mag-correct. So, I'll wait for it na magkaroon ng support or i-retest tong support or pwede siyang mag-create ng new support before this support na tinitignan natin, 9.14. So, at the moment, it's a no trade zone muna tayo kay LTG. Antayin natin siya na mag-pullback. Possibly this 9 pesos area. So, I think that's it for LTG and yeah, 8 stocks na. So, check na lang natin yung ibang stocks na tinitignan natin or tinitignan ko na sa tingin ko ay pasok sa trading ko. So, most actively traded stocks na si BDO, si Union Bank. So, check natin si Union Bank. Possibly so, ito naman. Ayun, no? Pa-up na siya. Yun nga lang kasi, ay, sorry. Ano nangyari? Kay, kasi, at least yung RSI niya, paakyat na. Yun nga lang kasi hindi siya, para sa akin na, nakukulangan ako sa liquidity ng Union Bank. So, hopefully, yung tagal niya na ding nagko-consolidate dito sa area na to eh. So, hopefully, by this time, ay i-retest naman niya tong previous resistance niya. Or actually, kahit i-fill niya lang yung gap na dyan. May gap siya dyan eh. May gap dito. So, at ang tinitignan kong support area around this area. Kasi ang tagal niya dito sa area na to eh. So, that area. Around 53. At ang target ko around the 62 area. So, anyway, check ko kung attractive yung risk-reward nito if I go long. Kaso kasi, sabi ko nga, for bank industries or bank companies, banks, hindi talaga ako pumapasok eh. Kasi long term, sabi ko nga, parang the person or tayong mga tao na ang magiging future bank. We can actually live without the bank. Without the bank talaga eh. Yeah. Pwede siya.
with the help of cryptocurrencies and the blockchain. Anyway, that's actually a risk-reward ratio of 8.86. Posible akong kumita ng 13.5% kapag na-hit yung TP area ko around 62 at posible naman akong malugi ng 1.52% kapag na-stop out ako around 54 area or 53.60. Kaso kasi 13.50 parang medyo naililitan ako when it comes to returns. Anyway, next is puntahan natin tong industrials. CHP, pasok siya sa risk-reward ratio ko na 2 at least 2. Kaso, meron na kasi akong meron na akong cement or cement na si Hulsim, which is ipit ako. So, yeah, wag na. Tsaka malapit na din ang 2022 election talaga. Yeah, malapit na din kasi. So, during that time kasi is nag-halt sila ng projects. So, DNL. Yeah, of course, DNL. Maganda yung si DNL. Actually, madaming analysts ang nagko-cover nito. Kaso, currently, it's at resistance. Diba? Pero pwede pa siyang may possible upside pa siya. So, let's see kung mag-create to ng new resistance. Wait, check ko lang kung merong gaps. Wala naman. So, yun. Kung magtuloy-tuloy, kailangan niya ng kailangan niya ng push support. So, ito yung tinitignan kong resistance on the daily. And, yeah, kung mag-ano pa siya dyan, magtuloy-tuloy pa yung kanyang uptrend. And, of course, support at this area, around the 5.66. So, at this level, so, hindi na siya ganun ka-attractive, 1.58 na lang. Ang ginamit ko kasi sa spreadsheet is more on a longer time frame, which is the weekly. So, yun. At saka, syempre, wait, let's check. 8.34 ang target ko and 5.20. So, eto. Around this area. Yung target ko. Kasi, actually, maganda naman siya talaga. Maganda naman siya talaga. Ang kulit lang. Yeah, at saka kung titignan mo sa weekly at kapag nag-close siya dyan, it's yeah, at resistance. Konting push na lang at solid breakout na siya sa weekly. So, anyway, let's move to our next. So, syempre, ang targets and the stop loss, depende kasi kung ano yung ginagamit mo, kung daily, kung depende kung anong time frame yung gamit mo. But for me, okay lang sa akin yung weekly for stock market. Actually, even monthly pa nga Anyway, but I think weekly is the best para sa akin. In my own trading Kasi hindi naman ako masyadong nagtitrade sa PSE. Wala lang, chill-chill lang. Next is after DNL, actually, hindi ako masyadong mahilig kay Ginebra San Miguel. Liquidity, hindi ganun kataas. Or hindi ganun karami nagtitrade sa GSMI. So, next is IMI. So, actually, favorite ko ang tech. Favorite kong trade ang Nasdaq. Nasdaq naman, ang kulit lang. The index itself. So, actually, this is a weekly time frame. So, nagko-consolidate siya at this area. So, tingin ko, yeah, i-retest niya itong 8.25. And, of course, support na tinitignan ko at weekly is dito, around the 5.41. At kung makikita nyo naman, wait lang, tinitignan ko lang yung wala namang siyang divergence.
Yan, dyan na lang siya. So, check natin kung rewarding pa rin siya. So, yeah. Pwede pa rin akong kumita ng 47% and the risk reward ratio at 3.95. So, yan. At saka favorite ko yung mga tech eh. So, let's see. Next is Jollibee. Yeah, of course, Jollibee. Meron, actually, nakabili ako sa kapatid ko ng Jollibee. Nabenta na namin yung una naming nabili and then, bumili ulit ako for her. Actually, ang target ko personally is of course to reach or retest or even create a new all-time high. Bakit? Kasi si McDonald's, sabi ko nga, it's already at all-time high. So, same lang sila ng operations and dito naman sa Philippines ay medyo mas may advantage naman si Jollibee. So, I think naman is and even sa ilang sa abroad. So, I think it's need to catch up. Maliban dyan is yung affiliate nila is continuously buying Jollibee shares. So, yan. Nag-accumulate sila. Kasi syempre, nasa loob sila, mas alam nila kung anong nangyayari sa kanilang business operations. So, yeah. Yan. Yun lang masasabi ko kay Jollibee. At ang tinitignan kong support around the 150 area. Well, gamit pala natin yung weekly time frame. Anyway, meron pa naman siyang iaangat. Iaangat talaga. Yeah. So, on a weekly time frame, yeah, very attractive pa rin to, of course. Oh. Kasi yun yung TP area ko eh. Ang TP area ko is the 325. Actually, pwede ako mag-TP dito kapag nahirapan siya. Dito sa area na to, around 220. So, possible TP1 ko yan in my current holdings ng kapatid ko. Wala ako nito actually kasi ang hawak ko is Max and Pizza. So, yan, 215 pa rin naman. It's still attractive kung ito yung target ko. But then again, sabi ko nga, it's an all-time high ang target ko for Jollibee. So, next. Pero, syempre, pwede hindi namang masama na TP1, TP2 ka or TP3, diba? At least, pag dito, nakapag-TP ka and bumagsak siya, at least may opportunity ka to buy again. Anyway, ang kailangang abangan dito is the 3rd or the 9 months release of earnings. For sure, kapag na-release yun ay magkakaroon ng pullback or correction. So, it's time for me or para sa kapatid ko na mag-entry ako just in case na bumagsak siya. So, hopefully nga bumagsak siya at nang magkaroon ng opportunity to buy. Ganun eh. So, next is Max. Ito actually yung hawak ko, si Max. Actually, na-trade ko na siya before. Pumasok kasi ako sa stock market after long period of years or long period of time. March 25. So, isa siya, if I'm not mistaken, isa siya sa mga nabili ko. I think no. No, kasi ang una kong mga nabili is dito at saka pure gold eh. So, yun. Yeah, sana ba yung ano ko? Yeah, ito yung mga previous, nagkaroon din pala ako ng Jollibee dati. But then again, yung kapatid ko na lang yung binilhan ko ulit. So, yan yung mga na-trade ko siya dati. So, anyway, meron akong current holding sa Max. Actually, para sa akin, ang nakikita ko kasi on a weekly is, it's, pababang triangle eh. I think na-show ko niya siya sa previous video ko. So, kapag nag-breakout siya dito,
Control V. Pag nag-breakout siya dito, depende kung saan siya dyan mag-breakout, that's actually my possible target, which is, yun ang sinulat ko. Naku, 28 na. I mean, depende kasi dyan kung saan siya mag-breakout eh. So, like for example, kung dyan sa mag-breakout, that's possibly 26. So, yun yung nilagay ko dito sa, wait lang. Dito sa spreadsheet. So, 16. Ang laki, ang ano na. So, anyway, actually, malaki din naman yung kinita ko sa Max. Nung trinade ko siya. Yeah. Next is, yun ang target ko kay Max to hit the 26 area. But of course, pwede ka namang mag-TP sa area na to. Or, I mean, mag-TP ako possibly around this area. And then, kapag nag-pull back siya, bibili ulit ako. And then, antayin ko yung 26 pesos. So, yun lang yung masasabi ko kay Max. And then, next is MWC. MWC, well, for MWC, medyo ano kasi ito eh, medyo highly regulated siya na na company. In as much as gusto kong pumasok, minsan kasi ang government minsan okay, minsan hindi. So, medyo nakadepende siya doon. But then again, actually okay naman yung possible risk-reward niya, 3.33. Posible akong kumita ng 45.23% kapag na-hit yung TP area ko at 21. And then, 12.50 yung tinitignan ko na support area. So, that area. So, yeah, I think that's it for MWC. And then, next is PCOR. PCOR. Actually, I'm trading oil, pero hindi kasi ako masyado dito sa oil company. Anyway, kasi tingin ko mahihirapan silang ibalik yung pre-COVID operations nila. Though I'm trading oil, the global oil, 575 and 250 at this area, around this area. I think dito. Ang ginawa ko dyan. Yeah, anyway, 575 and weekly kasi ang ginamit ko dyan. Weekly. Yan. So, yan yung target ko kay PCOR. At kung makikita nyo rin naman, it's undervalued versus Shell at saka yung isa, si Phoenix. I think we did evaluation before, pero kay Phoenix ata yun. So, yun. Undervalued siya. Kasi 0.59, si Shell 0.80 na siya eh. So, yun. Siya yung pinaka-undervalued sa top 3 oil companies. So, I think that's it for, actually, gusto ko siyang pasukin. However, kasi yung sa operations, hindi ako masyadong at ease. So, I'd rather trade the global oil. So, next is, yun. Pero pasok siya sa, trading ko. Kasi, risk-reward ratio at 3.63. I mean, 3.92. And then, next, si Pizza. Ito pala yung si Pizza, yung 3.63. Si Pizza, actually, meron ako nito. I think na-trade ko na din siya before. Yeah, recently lang. Recently lang this year. Kasi hindi naman ako nag-trade from 2016 hanggang 2020. Hindi ako masyadong nag-trade. And then, nung March, kati-trade ko lang nung March. Kasi nag-focus ako sa cryptocurrencies na October 2016 until present. So, check natin yung ang ko dito.
Actually, ito yung target ko eh. Ang target ko talaga eh. Yung target ko dun, 12.20. So, yun. 12.20 pa nga eh. I think this area. $12.20 pa nga yung nilagay ko dun eh. So, this area. Sa previous support niya a few years ago, 2017. So, yan. For sa stock market, wala. Chill-chill lang ako. Chill lang talaga. Actually, trading should be, hindi naman siya dapat ka-stressful eh. Basta may sinusunod ka ng plans, yeah. Ano na lang siya. You don't need to worry about that. Basta, yan. Gamay mo na at kasi ang kalaban mo naman dito is yung sarili mo, 'di ba? Sarili mo talaga eh. It's actually very attractive pa rin siya kasi risk-reward ratio 5.92. Posible akong kumita or madoble yung pera ko pa at this rate. So, yun. I think I need to check also my kasi I think the last time, ang tagal ko nang hindi na-update to eh. Nung ginawa ko yung converge pala. I mean a few days na, a few weeks I think. So next is, I think yun lang yung tinitignan ko sa or pasok sa trading ko sa industrials. Next is punta tayo sa property. So sa property, actually ang property na hawak ko is actually Mega World kasi hindi ko pa din naman nagawa to noon before. So kung nakagawa ko to, of course, ang papasukin ko is most likely RLC. Kasi yung kahapon, di ba, maganda yung ni RLC. Siya yung talaga yung pinakamalaki. So, next, RLC. I think na-discuss na natin siya sa most actively traded stocks. Yeah, I think let's check. RLC. Yeah, na-discuss na natin siya. So, skip na natin siya. Ayan na. So, next, after RLC is CPG. CPG, yeah, pasok siya. Kaso kasi when it comes to liquidity, hindi siya ganun ka-liquid eh. So, ayoko siyang pasukin. Ganun talaga eh. Yeah, kailangan kasi liquid din. Kasi liquidity, it has also a cost. Kasi syempre, kung malayong spread, yeah, imbes na kumita ka pa dyan, kung gusto mo nang mag-out, magsisell down ka, which another risk. Posible ka pang, imbes na kumita ka, posible ka pang malugi. Brown, actually, going, maganda tong brown Let's check. Let's check. Net foreign buying, pero hindi naman ganun kalaki. Improving kasi siya eh. Anyway, yan. So, actually, ito yung target ko around this area. On a weekly chart. Check natin yung kaso kasi at sa ngayon kasi is pababa siya. So, might mas magandang antayin muna siya na mag-create or magkaroon ng strong support base. So, sa ngayon, no trade zone muna ako kay Brown. So, skip muna natin si Brown. Antayin natin yung good buying opportunity. So, ibig sabihin, kung mas mababa pa dyan, yeah, of course, mas magiging attractive pa siya. Yeah, but then again, i-adjust na lang natin yung TP at saka SL area natin. So, after nyan, ayoko si CPG, DMW. Yeah, DM Wenceslao. Well, wala ko masyadong neto. Pero nabalitaan ko na nagkaroon siya ng IPO pero hindi ako bumili. Anyway, net foreign selling.
Oh, grabe naman to. Actually, wait, check natin, ha? Pababa ulit kasi yung pointing downwards pa rin kasi. So, for me, it's a no trade zone muna tong kay DM Wenceslao. At saka check natin yung volume. Hindi siya ganun ka-liquid. Ayoko siya. Ang kulit lang eh. But then again, yeah. Let's see. Tignan ko na lang siya. See, fly away. PhilInvest land. So, PhilInvest, yeah, looking good sa weekly time frame yan. Pero sa daily, yun, medyo malapit na siyang mag-overbought. So, yan. Depende kasi kung ano yung mas at ease kayo na But for stocks, I think mas malaki yung posible yung kitayin at at a higher time frame. Well, I don't know sa inyo, in my opinion only, or in my own personal trading. Yeah, kasi ngayon, di ba, siguro maswerte lang ako kasi pumasok ako nung nung talagang bumagsak March 19 yung talagang totally pinaka-down ng PSEi. Pumasok ako March 25 kasi nag-calculate pa ako. Anyway, for PhilInvest, so ito yung tinitignan ko na TP area ko. Medyo mag-aantay lang ako ng konti. And worst case, that's the support I'm looking at. So, of course, for sure, tingin ko pa lang is, this is an attractive trade. Tingin pa lang ang kulit lang Yeah. That's 2.8. Posible akong kumita ng 43% kapag na-hit yung TP area ko na 1.38 at posible akong malugi ng 15.63% kapag na-stop out ako. So, next, after nyan, PhilInvest is si Jerry, pasok siya, pero hindi rin siya ganun ka-liquid At meron na kasi akong Mega World. So, yun. Ayaw kong pumasok sa halos same or under one branch. Kasi under AGI to So, Androtan. So, wag na. Kung may Mega World na ako, kay Mega World na. Next is Primex. Di ko masyadong alam tong Primex I think hindi ko pa to natitrade. PRMX. Primex Corporation. OMG. So, para siyang para siyang head and shoulder of Anyway, check natin nga to. Volume. Very illiquid. So, yeah, I don't like it. Siguro hindi lang ako masyadong sa ngayon. Yung mga trades ko kasi medyo liquid especially pag sa global markets. So, ayoko nang masyadong illiquid na illiquid pasukin. So, I think AGI na-discuss na natin kanina. It's most actively traded stocks. At yung LPZ, because of syempre, nung hindi nag-grant ng franchise ang ABS-CBN, but yun, nagkakaroon din naman siya ng mga partners. So, I think it need to catch up din.
So, ang tinitignan kong resistance at this area, around 3 something. Actually, mabilis lang yan eh, kung may foreign lang na bibili nito. And support at this area. But currently, yan, pababaya siya eh. So, it's no trade zone muna tayo sa ngayon. Pero ito yung tinitingnan kong support and resistance. Resistance around 371, support at around 2.37. So, next is MPI. Si MPI, I think na-discuss na natin. It's one of the most actively traded stocks or losing stocks sa ngayon. Next is, I think yun na yun. Dito tayo sa services. Cebu Pacific, yeah, actually, I don't like travel muna sa ngayon. Yeah, medyo mahihirapan kasi sila or bumalik sa pre-COVID operations. But then again, kung may opportunity kayo, or I mean ako, na mag-trade, yeah, I just don't like it eh, sa ngayon eh. Medyo mas, for me, may other stocks pa na mas profitable, in my opinion, or other asset. But then again, check na din natin siya kasi, yeah, paakyat, it's consolidating, so more on bullish divergence. So, ang tinitignan kong resistance area at a weekly time frame is this area. And of course, support at this area. 51 at saka 35. So, let's check the possible risk reward kung attractive pa rin siya. But then again, sabi ko nga, yeah, ayoko muna ng travel. So, that's actually at 2.29. So, yan. Medyo attractive pa rin naman siya. Meron siyang doji. At saka may gap. So, it could possibly fill the gap. So, for now, antayin natin siya na, kasi baka mamaya is, i-retest niya pa tong support area natin. So, no trade zone muna ako kay, actually, wala akong plan na i-trade. So, it's better to, wag mag-antay muna. Mag-antay muna talaga eh. Wait, check natin yung daily time frame. Ayun, no? Medyo nahihirapan siya. So, yeah, let's see how it goes within the next few days. And then, ano pa? MRSGI. MRSGI, yeah, it's actually also good. Kaso, sa retail sector, ang pinipili ko kasi is Merrimart at saka what's this? PureGold. So, anyway, check na din natin to. Ayun, no? Paano pa siya sa daily? So, pababa siya. So, it might probably retest this support area. So, no trade zone muna tayo. Antay-antay muna tayo sa strong support base niya. So, kung mag-hold siya sa 133, pero kung hindi, possibly retest the 52-week low of around 1.17 area. So, let's see. No trade zone muna tayo dyan. And then, PureGold. PureGold, I think na-discuss ko ba dito? I think hindi nga. Hindi siya kasama. But, check natin siya. Saglit. Oh, at least, medyo nagkakaroon na ng, yan. Wait lang. Check ko lang. At least, mukhang nagkaroon na siya ng strong, nag-create na siya ng support area at this area. So, tingnan natin kung mag-hold siya dyan. Anyway,
Kung mag-hold siya din, this is the possible targets. And, yan. So, check natin yung possible risk-reward. Actually, medyo malaki din yung kinita ko dito kay PureGold last. So, isa to sa mga stock na binili ko nung March 25. So, around this area. So, more or less this area. Here. So, sabihin na lang natin nakapasok ako sa highest nung March 25. Ano ba yan? March 25. Pabihira. Check natin. So, dito ako nakapasok March 25. Kahit na nakapasok ako around 32.30, yung pinaka-high, attractive pa rin siya. 32 point something there. Diba? Yun. So, yun ang nangyari sa trades ko kay PureGold. Sa ngayon, yun yung pinambili ko ng IPO ko ng Mary Marta. So, looking good na siya ngayon, Ulit. Looking good na ulit siya. Kulit lang, So, yun. Ang kay PureGold. Posible akong kumita ng 23%. Wait. Parang hindi siya. Mas maliit siya sa. Mas maliit pala siya ngayon sa sa dati kong kinita. Anyway, it's also looking good. And pasok din siya sa aking trades kasi ang risk-reward ratio niya is 3.77. Posible akong kumita ng around 23% kapag na-hit yung TP area ko around 53. At posible naman akong malugi ng 6.27% kapag na-stop out ako around 40 pesos. So, yun ang kay PureGold. And STI, actually pinasok ko siya before, but then again, hindi siya ganun in-expect ko kasi back to school agad. Na hindi maapektuhan by COVID. However, yun nga. Yeah. So, din sa mga industry na talagang apektado din. At saka na-delay yung class. So, yeah. I think for now, it's a no trade zone muna tayo kay STI. Kahit napasok siya sa ating trading strategy. Sa trading plan natin. Or sa web naman, it's also pasok din siya. Wait, let's see. But then again, ayaw ko masyado sa casino din. Philweb. Related sa casino. Kasi, dati meron akong holding ng RWM. Nag-IPO ko doon. Pero anong nangyari doon? Hindi naman siya ganon kaganda. And actually, halos same sila industry ni PHR. PHR. But then again, yeah, it could be an attractive kung, yeah, possibly retest this area around that area. Check natin yung weekly para yun. Ayun, no? And possible support ko at this area. Layo, So, check natin yung possible risk reward kung attractive pa siya at these levels. So, pasok pa rin naman siya, 2.19. Posible pa rin akong kumita ng around 65% kapag na-hit yung TP ko around 4.32. At posible akong malugi ng 29.89% kapag na-stop out ako around 1.83 area. So, for PHR, yeah, ayoko rin masyado ng kasi wala pa tayong masyadong, though nagbukas na yung economy, hindi pa ganun talaga, medyo mahihirapan pa sila. Especially sa tourism. Anyway, kasi ang tinitignan ko ngayon is, of course, the food sector talaga. Kasi, yan yung pinaka-basic in Maslow's hierarchy of needs. Yan yung unang-unang binibili ng or kailangan. Yan yung isa sa mga pinaka-kailangan. So, next, after nyan, I think, sa wakas, napunta na tayo sa mining and oil. So, for mining and oil, I'm not actually trading stocks.
related sa mining and oil, but I'm trading gold, silver, and other commodities. So, for it, si FNI at saka si Felix ang attractive. So, let's see. Si FNI. Nickel. Wait, check lang natin sa ano. Sa weekly kasi medyo ano pa siya. Oh. Mukhang pababa. Wait, check natin sa daily. Kung anong nangyayari sa kanya. Yeah, sa daily medyo nag-ano siya. Nagpipick up. At medyo nasa ano na kasi siya eh. Nasa near resistance siya. So, ang tinitignan ko actually na resistance for it is this area. And this area as a support. Check natin. Sa daily, pwedeng ano pa siya. Pwedeng umakyat siya. And looking good talaga yung check natin. Kahit si gold and silver lang ang check natin. Ay, saan ba yan? Nickel siya, di ba? Which, tinignan ko lang yung ano eh. Uy, looking good pa rin talaga si BTC. Ano na ba yan? Ayun. Ano naman siya? Looking good din naman siya. So, yeah. I think that's it for FNI. Tsaka, attractive naman yung risk reward. So, 3.88. So, posible akong kumita ng 48% kapag na-hit yung TP area ko around 1.90 at posible akong malugi ng 12.5% kapag na-stop out ako around 1.10. So, and then of course, yung last is Felix. Mining. Yeah, I'm always trading gold. Actually, nakalong ako sa gold. Yeah, here is the gold. Check natin. Ayun na. So, yeah, let's see. Tingin ko naman is i-retest niya yung all-time high. Feeling ko lang. So, it should be a positive sa mining companies. Wait, anong gamit ko dito? 1 day. However, yun nga lang meron siyang kasing gap dito. Wait siya. And posible niyang i-fill yan. Anyways, ang target ko for Felix, ano kasi ito eh, weekly. So, ito talaga yung pinaka-target ko eh. Di pa nga yan, ano, kasi all-time high yung gold eh. So, it needs to catch up. Catch up talaga eh. Yun nga lang kasi mas konti yung mamimina nila. Kaya kasi, because of the COVID eh. Yun, check natin. Kung attractive pa rin siyang pumasok at this area. So, check natin yung RSI. RSI is going down. So, no trade zone muna tayo. Antayin natin siya na mag-create or antayin natin maging attractive or at least near the oversold area. So, for now, no trade zone muna tayo sa Felix. So, yan. Pero, titignan natin siya. Titignan ko siya. Ang kulit lang. No, actually, hindi ko siya tinitignan. Yeah, gold na lang ang iti-trade ko. So, yeah, I think that's it for today. So, kung meron kayong comments, questions, and feedback, please feel free to reach me out. Also, I would like to invite everyone to join our group in Instagram, like our page in Facebook, and follow us in Twitter. Ano pa ba? And, yeah. Tingin ko, yeah,
Mahalagang paalala, trading and investing have risk, so lagi tayong maging maingat sa pag-trade at pag-i-invest. Thanks guys!